Nagunsa ka man dong. Daw be? Isa man nagluto. Daw be? Sa recipe ni man ron dong. Pinagpost na nagluto. Ha? Kaya pinagpost na nagluto. Na ang iyang lutoon ron o manok isa ka buok. Sa man na imong gipambutang sa sulod. Dong. Dito ko po. Natilawan nato ang luto ni Dodong J. Karon. Pusa og bawang. First time niya magluto og buong manok. Tilawan nato og lami ba kani. Daghan nag lamas lab gay usara ba nakabuok nako. Ryan. Ay trial lang sili nimo. Tama mo sili. Butay gano lang. Powder ano onion powder garlic. Yeah. Mga friends, iyan ang itoslok-toslok ang iyang manok. Tanyag spring onion. Yan ang mga friends, iyan ang isuksukan ng mga lamas ang iyang manok. Sa manok sa lingat. Nakadakop na siya manok ganina. Ay, lumiigon siya. Natulog ng tagiya. Naghiwa na siya sibuyas. Kunya iyang gisulod sa ilawom sa manok na way mga shoot. Di ba kamay mo shoot lang eh? Napuno. I-shoot ng tarong lang. Agoy kalamay. Excited na. Natilawan ang loto ni Dodong. Wakay panghigutan na lalag. Na kailangan ikutan. Ay may nakita ko sa ano lab kanang iyang tiil buslutan ni mo ang ano. Wala. Ay wala. Bay leaves lab. Nilagyan mo na? Philips. Ito. Laurel. Bala ko ng laurel. Lamas matay. Daw be? Halangan bang mata? Ay na de, halang sa mata. Hila ka man lalab. Dapat pakaplasan niyo. Powder. Ito na sa powder. Powder, garlic at onion. Magic sarap din lang. Para manuot-nuot. Ang sarap. Manuot ang sarap. Nga na, ako na bahala niya. Sa sauce na siya ng daw. Yati, may sauce pa din ha? Siyempre. Wala niya. Lame! Dami sa lechon manok. Ang saday ng tawagan na? Pinabuong manok. Pinaingkod. Na po yung kulitog ang powdered, ano yan? Garlic? Powder garlic powder. Pinagbuo-buo na siya may. Ang garlic onion, powder, onion powder, garlic onion. Na yung pacham na luto, matilawan na ito karon. Ano pa ito? Pachamba? Chamba. Hindi ba chamba? Kaya ba ako nagluto na pacha? Hindi wow. Sana all. Ako kasi lahat na luto ko pacham lang pero masarap. Lamay ko maluto, dili. Lagi. Ito luto. Nika. Basta na ako, imuhan pa doon. Ayun na. Paano mo lagyan ng ano lab? Cayenne pepper. Cayenne powder. Cayenne powder. Ano yan? Toyo lalab. Hindi mo lalagyan. Mamaya na. There guys, ang iyang manok.
Ano yung mga sulod sa ilawom na tanglad, sibuyas, bawang, luya, spring onion. Dito ka sulod ba? Galing. Wow! Ito na ang chicken ni Dodong. Ganda! Ang chicken ni Dodong. Matilawan na nato ang chicken ni Dodong Ron. Na? Hihi! Na mga friends, giluto sa 7-Up. Dili mo ni Sprite yung gamit 7-Up. No worse. Pero guys, ang manok. Ayan guys, hatiyo na ang manok. Tilawan na ko ron. Ako pakulab ko, ang pakulab ako ang pako. Pakpak. Hoy, nang pako. Wow! Guys, tinawan na ako ang iyong niluto. Ito yung sauce, oh. Tikman ko. Lamig. Tamis-tamis. Galing mo, no? Ang galing daw siya. Masarap kasi. Matamis-tamis na maanghang. Ito yung pakpak. Harap. Kain tayo. Maanghang. Maanghang na matamis. Parang gusto ko ng laman. Yan. Kukuha ko ng laman. Tikman ko yung laman. Yan yung laman ng manok. Ang init. Sa loob may bawang, sibuyas, luya. Ano pa yan? Tanglad. Yan. Tapos, lagyan natin ng sauce. Kuha tayo dito. Tapos, lagyan natin ng sauce. Yung chicken. Yan. Yan yung kakainin ko. Yan yung nasa pinggan ko. Tcharam! Ang kaon. Ayan o. Galing mo na. Naluluto ka. Tamis ang hang. Hindi din gaano katamis. No?
makamis. Pero masarap kasi maanghang. Sobrang tamis. Nilagyan mo ba sukal to? Hindi. Ha? Kunti. Tamas siya talaga. Okay lang. Sarap. Yung mga sukal kasi nagpapalapot. Ako lang sukal, wala hindi malalalapot. Ang bilis mo naman kumain. Meron pa kaming kalderetang, pork kaldereta. Yan. Kaso hindi masyado napapansin na yan. Kasi, merong bagong niluto na chicken. Sarap pala. Ngayon lang kami nagluto ng ganito. Buong manok. Kala ko lang. Ilang oras mo ito niluto, lab? Kala ko lang, hindi maluluto yun eh. Sobrang laki. Ilang oras mo ito niluto? 2 hours. 2 hours niya niluto to. Malaki manok eh. Sauce. Sarap. Matagal ko na gusto mag-try magluto nito eh. Hindi ko lang nagagawa. Mas kanina, YouTube kami. May napanood kami na kumakain ng ganito. Lami. Lami kayo ah. Lah, loko yan. Guys, bye-bye na muna. Kasi matagal pa ako kakain. Bye-bye.